Yo, paspasan naman natin yung draft sa Game 1 ng Todak laban sa Falcon. Subukan kong gawan ng mabilisang draft analysis yung mga laban sa group stage para mas maintindihan natin yung pickings sa playoffs. Kaya kung may mamiss man ako, huwag niyong kalimutang i-comment o i-share yung opinion nyo tungkol sa draft para sa mga subscriber natin na hindi pa masyadong pamilyar sa draft. Ang interesting dito, kahit na nerf na si Grak, mukhang kinukonsider pa rin siyang threat sa competitive scene. Si 1-1 naman, tulad ng sabi ko dun sa patch analysis ko, hindi siya na-nerf kasi hindi naman naapektuhan yung mechanics niya. Madali mo pa rin matitrigger yung ulti at napakakati pa rin ito sa late game. Hindi rin to nakukontra ng Vengeance at Blade Armor, so more on binalance lang talaga yung damage niya kaya madalas pa rin natin siya makikitang nakaban. Ito ako nagtaka, mukhang hindi confident yung Falcon sa paggamit o paglaban sa Valentina. Normally kasi, red side yung nagbaban sa kanya kasi pwede siyang ma-first pick ng blue side. Yung Todak naman, nagling ban sila kasi tulad nga ng lagi kong sinasabi sa bawat draft analysis ko, dahil sa adjustment sa passive ni Ling, mas na-optimize na yung build sa kanya. Etong funny, tingin ko respect ban lang to para sa Falcon kasi binan din nila to nung game 2. Tapos magbaban sila ng Masha dito na sa ngayon parang walang sense pero set up to sa Todak kasi gusto nilang mag-savior. Nag-akay first pick kagad yung Falcon. Kaka-upload ko lang din ng video tungkol sa akay ni Wise. Nung SEA Games pa lang kitang-kita na talaga doon kung gaano ka-versatile yung akay jungle. Pwedeng pang protect, pang initiate at hindi buff or item dependent. Sinagot naman to ng Todak ng Julian na masasabi nating naging effective sa game pero tingin ko hindi as XP laner. Medyo magulo pa talaga yung role ni Julian ngayon kaya tignan natin kung makikita pa natin siya sa mga susunod na laro. Tapos eto ng Savior na dahilan kung bakit binan yung Masha kanina at isa din to sa mga naging flavor ng SEA Games. Sinagot naman to ng Esme ng Falcon na masasabi nating top tier XP laner ngayon kasi halos lahat ng composition binabagayan niya. At kahit nakukontra ng Dairot sa laning phase, napakarami pa rin niyang way para gawin yung trabaho niya pagdating ng mid to late game. Tapos nagnatalya yung Falcon, napakatapang ng Falcon para magnatalya ng ganto kaaga. Kasi wala pang roamer yung Todak, pwede pa silang mag-Rafa o kaya post 5 Selena. Para saan ba yung natalya? Dahil naban yung Masha, ito yung naisip nilang ipangpalit sa Falcon pang rundown sa Savior dahil bitin na bitin to sa mobility. At masasabi nating naging effective to kasi makikita natin sa galaw ni Savior na parang nagdadalawang isip siya sa bawat kilos niya. Sasagot naman ng Brody yung Todak na magandang finisher para sa Akay at Esme. Tapos dahil wala pang gold laner yung Falcon, ibaban nila yung Beatrix na na-nerf din pero take note lang tulad ng lagi kong sinasabi dun sa patch analysis ko, top tier marksman pa rin si Beatrix. Binalance lang yung damage at cooldown ng ulti niya na di mo naman ganun karamdam kasi ang dami mo namang ulti. Tapos Popol ban kasi may mga team talaga na pinangsasagot yung Popol and Kupa sa Brody dahil sa lakas nitong mangharas sa laning phase. Yung Falcon naman nagban sila ng Atlas dahil wala pang roamer yung Todak at saka Dairot na natural counter sa Esmeralda. Tapos nagpick na dito ng Ruby yung Todak at dahil walang sobrang kunat sa Todak, go signal na kagad to sa Falcon para mag-clean na magiging glass cannon nila at magma-marksman emblem pa nga siya dito na weapon master tapos BOD first item. Talagang burst yung mangyayari dito to the point na kahit yung last pick na back siya ng Todak, nababurst na din ni Clint. Tapos sasamahan pa nila to ng Eve na magproprotekta sa mga papasok kay Clint kaya pag pinapasok siya ng back siya, nahihirapan na tong makalabas. Yung Todak naman nagpick ng back siya na pang-abot sana sa backline ng Falcon kaso tumaba talaga yung Clint dito at saka ang galing din mag-protect ng Falcon kaya nahirapan na yung Todak abutin yung Clint sa late game. Isang beses nga lang namatay si Clint sa laban na to. Draft wise, mas madaling i-execute yung draft ng Falcon at masasabi kong mas balance yung composition nila. Pero ito kasi yung identity talaga ng Todak. Maglalabas sila ng mga bibigla sa'yo kahit sa mga crucial matches. Yun na lang muna sa ngayon. Salamat sa panonood.
only way the Falcon can keep Todak